Samantala, hindi lamang pagbabasa ang hatid ng Senator Leticia Ramos Shahani Library sa may Asingan, kundi konkretong oportunidad para sa mga kabataang naghahanap ng trabaho matapos itong gawing one-stop shop ng lokal na pamahalaan para sa libreng job application requirements. Sa pamamagitan ng e-government services, direktang natutulungan ang mga first-time job seekers sa pagkuha ng mahalagang dokumento tulad ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth registration, gayon din ang police at NBI clearance. Mayroon ding libreng print station ng resume at application letter upang makabawas sa gastusin ng mga aplikante. Layunin ng programa na alisin ang pinansyal na hadlang sa paghanap ng trabaho, lalo na para sa mga kabataang kapos sa kakayahan. Sa ganitong paraan, mas napapalapit sa mga residente ang tulong ng gobyerno at mas napapabilis din ang paghahanap ng trabaho. IFM News. IFM News. IFM News.